powerful yung makina niya. So good day mga boss idol, nandito tayo ngayon sa Bristol, San Fernando, Pampanga. I-check natin ngayon ang Venturi 500. So ito siya. Ating manager na si Sir, ano pong name sir? Darson Aguilar. Good morning po mga ka-idol, no? Yes, Venturi are powered in Taiwan but composed of different kind of component. Dalawang klaseng mode po ito, isang sports mode at saka isang safe mode. Dahil si Venturi hindi lang siya pang adventure bike, pang hard trading pwede din po siya. Ground clearance nito 270mm. Kaya kung wag po kayo mag-alala kung mga bato-bato, sanay po si Venturi dyan. Kamakailan lang po, last month, nag-Philippine Loop po ito. Kasama po ang mga unit na Bristol. Matagumpay po nilang na-overcome yung aming pong test and drive sa Philippine Loop. And then, ang kinagandahan kay Bristol, may specification ito na kapag nag 40 degrees ka na, kusang na mamatay ang engine nito. Pagka lumubog ako sa likod, nabalaho o kusa na siya mamamatay. Pag natutumba po kayo ng ganyan. Basta po matutumba na kayo. Safe na hindi siya makakahigop yes, sa makina. Safe na safe po siya, sir. Ito yung crash guard kasama na ito. Yes, crash guard. Everything na meron niya. Crash guard, skid plate, yan. Ito yung usual na kailangan natin pagka nag-adventure bike tayo, pag pupunta tayo sa mga malubak, matubig. So ito, meron na siya, kasama na siya. Hindi na natin siya ibibilin, kumbaga. At isa pang nakita ko, adjustable ang shifter niya. Kung yung boots natin, minsan, malaki, may tayo sumungkit, ma-adjust nyo siya. May adjustment siya. About naman sa gulong, nakikita rin naman natin na branded ang gamit niya ang gulong. It's Messeler. Ayan. At gamit din nila is wire spoke wheels. Branded din siya mga boss idol. Ito yung brand niya. At ang tingin ko din sa chain niya is 520 chain. Ang 520 chain kasi hindi nyo lang natatanong, pang heavy duty din siya. Yan yung mga ginagamit sa hard trail. Yung dirt bike ko kasi is naka 520 chain ako, nag-upgrade ako kasi minsan di natin masasabi yung pupuntahan natin. Kaya kailangan malaki yung kadena natin. So ito yung 520 chain na sinasabi ko. Yan. 520 chain, 43 teeth.
About naman din sa suspension, branded siya mga boss idol. Nakakaya pa sila. KYB, front and rear. Ito yung rear shock nila na makikita nyo naman. Kaya ba, adjustable din ng damping at saka height. Pwede mo siyang tigasan eh. Pwede mo rin siyang lamputan. At ganun din sa harapan mga boss idol. KYB rin siya. Upside down port, adjustable, tsaka yung ride height niya, at saka yung dampering. Ito yung Nissin na caliper, twin disc brake siya, at ito rin yung sinasabi namin na branded din. So kung ang ano din yung safety, kailangan yung groupings ng braking system nyo is same. Kung Nissin dito, Nissin din sa baba. Yung dapat. At meron din silang lever guard. Siyempre, ang kanyang panel is partly analog, digital with analog RPM. Yan. At adjustable din sir yung visor. Yes, visor. Adjustable po yan. Pwede natin i-higher, pwede i-lower po yan. Wide handlebar din siya. At ang handlebar niya is adjustable. Pwede negative 2, pwede positive 2. Yes, pwede natin itulak pababa. Yes. Cable tie ng clutch. Yes, cable tie. Yun, Cable isang, clutch po siya. yun ang isa sa mga gusto ko sa adventure bike na decable. Kasi pag masiraan tayo sa bundok, may option tayo. May laban. Hindi kagaya ng mga hydraulic type. ABS equipped din. Yes, oo, na-mention natin EFI na po yan at ABS front and back. Meron din pong sensor dyan to off and off ng ating mga off and on ng ating mga ABS po. At 12 volts, meron din siya, USB, meron din siya, all lead na po yan. Meron siyang kill switch. Ito po yung ating kill switch. Yan. Ito po yung ating hazard. Ayan, high and low. Tsaka meron din ako napansin dito sir na adjustable pala yung front Yes, side. oo. Yung damping niya. Pwede po, yan. About sa gas tank, ilan liters to? 21 liters, 1:25 po siya. Depende pa rin sa riders, no? May mga pagka mabibigat ang riders, siguro 1:25. Pagka medyo lightweight lang, kagaya ni sir, 1:28. Top speed, no, is 170. Pero ongoing kasi kung ang isang rider is nasa magaan lang siya at kaya niya talagang i-top speed, ongoing pa yung 170. Ang top speed natin sa first gear nasa 60 to 70. Yan, napakalakas. Sir, about sa color mga variant, anong mga variant natin meron tayo? Meron tayong blue white, blue gray, red gray, and black gray. Yan po ang 4 variant na color ng Venturi. Side panniers, tsaka top box, kapag include po yan, kasama ang bike na tinor-change po ninyo, ay 35,000 ang additional. Ang price niya is 368. Under tayo ng Bank of Makati at saka AUB. So thank you kay Sir Robby, no? Meron tayong nire-required ni Bank of Makati ang 20% mula doon sa SRP. At kailangan maximum, meron silang maximum na 3 years, minimum of 1 year. Niro-road natin ang Venturi 500. So ngayon mga boss idol, naka-sports mode siya. Aggressive siya. Woo! Yan mga boss idol. Ganyan lang siya pag dinadaan mo sa mga lubak. Okay siya gamitin. Maganda yung riding comfort niya. So ito yung magandang test ride natin kahit medyo umaambon. Nakita natin yung kapit niya. Ang ride naman niya is mid ng soft to hard. At ang braking system niya malakas. Alright, gumagana ang ABS niya. Ayun oh. Smooth lang yung braking system niya. So ang napansin ko lang dito is yung throttle niya. Pag medyo binigyan natin siya, andun agad yung power. Ayun oh. Ayun oh. Ang kanyang gauge, partly analog. Meron din siyang temperature at saka gas. So wala na pala tayong gas. Meron din siyang gear indicator, mga boss idol. Kung baguhan ka sa pagmamanual, makikita nyo dyan. So magaan siya. Malakas ang output ng torque niya. Hindi ka rin maiiwan kung sa mga 500cc class na bike or 600cc class na bike.
powerful yung makina niya. Kasi pag tingnan mo na si Bristol, parang alam mo yung literal na adventure bike lang. Nagulat ako kasi medyo hindi ko in-expect na may power pala itong mga adventure bike ng Bristol. Yan, pwede din siya isayaw. Pwede ka rin tumayo mga boss idol, oh. Kasi ano yung footpeg niya maganda. Yung footpeg niya, oh. Pagka nangangawit ka sa mahabang biyahe, pwede kang tumayo. Malaki rin yung tulong ng windshield visor niya dahil yung hangin na sobrang lakas kanina doon sa tulay is nalelesen yung pagtama niya sa akin, kaya medyo hindi ako ganun gumagalaw sa manibela. So ngayon mga boss idol, na test drive natin siya na naka sports mode. Subukan naman natin ngayon na i-safe mode. So ayan mga boss idol, minode ko ng safe mode. So naka-mode ako ng safe mode, pero yung output ng power niya konting-konti lang yung nabawas. Malakas pa rin siya mga boss idol. At ang kagandahan dito kapag naka-adventure bike ka is hindi ka na ganong namimili ng dadaanan mo. Pwede mo siyang tayuan. Yan. So naka-sports mode na tayo ulit ngayon mga boss idol. At yung ABS niya, in-on ko na ulit. So naka-on na ulit ang ABS sa likod. Malaki rin kasi ang tulong ng ABS, lalo na kapag hard braking ka na magpreno. So kasi pag hindi ka naka-ABS, ang tendency niyan pag ipanreno mo, yun nakapreno na siya, naka-stuck na siyang ganun. So ito lang, sumasadsad lang to. Pero pag naka-ABS ka, hindi ka dudulas, kagaya ng nangyari sa atin kanina. So sa traffic naman, hindi siya ganun kabigat i-drive, mabilis siyang isingit-singit. Ang suspension ng Venturi 500 is okay siya. Pwede mo siyang adjust pwede mo siyang lambutan, pwede mo siya itono kung ano yung gusto mo. Kagaya ko, gusto ko yung setup nito na sakto lang yung lambot para sa rough road. At saka ito, natutono din ang suspension. Pwede mo siyang i-soft. Yan, pwede mo rin siyang i-hard. At isa pang magandang napansin ko dito is may built-in hazard. So yan, pwede ka mag-hazard. At meron din siyang lighter plug. Yan. At auxiliary plug. Pwede ka maglagay ng cellphone mount dito habang nagbabiyahe ka. At naka lever guard din siya. Okay si Venturi 500. So sa braking system, okay tayo. Sa power, okay na okay. Sa physical appearance, syempre, okay din. At isa pang napansin kong safety features niya mga boss idol is ang stand. Kapag naka first gear ka at naka stand siya, mamamatay ang motor. Hindi siya i-start kasi naka-stand siya. Pero pag tinanggal mo na yung stand, ganda ng suspension, ang ganda ng KYB suspension niya. Okay yung ride niya. Sa mga magtatanong kung ano po ang tunog niya, ito po. So ito po ang Venturi 500. So mga boss idol, pwede rin siya sa lady rider. Ang height ni bossing ko is 5'6". Yan, kita nyo naman, abot pa rin niya. Sakto din to sa mga nagpipilipin loop na lady rider. Yan. Ganda po na rin sir, kasi sa atin po meron tayong spare parts, service dito po mismo sa San Fernando. Salamat sa cooperation na po sa pagbablog ng JTech, no? Sa mga fans nila out there, please, pwede kayong mag-visit sa amin. Unlimited coffee yan. Shout out Bristol yan. Okay, shout out Bristol daw. Ayan. Ano pangalan niyo sir? Tito sir, Tito. Si Tito. Ayan. Don't forget to like, share, and subscribe. Ride safe, Godspeed.